Ayan mga nanay ng tahanan, tuturuan ko naman kayo ng merienda, isang pagkaing Pranses na masustansya, bagay na bagay para sa ating mga anak at asawa habang tayo ay naka-quarantine ngayong panahon na ito. Mag-umpisa na po tayo. Ang tawag sa meriendang ito ay potato cheese croquette. Ayan, para sa ating mga ingredients, maghanda lamang po tayo ng kalahating kutsaritang pamintang pino, sibuyas, isang buong sibuyas po, hiniwa siya ng pino. Meron tayong 3 kutsarang harina at 3 kutsarang breadcrumbs. Ang main ingredients po natin is patatas. Nilaga ko lang siya at ginadgad para maging mashed potato o yung pino. Kabilang rin po sa mga sangkap ay itlog. Yan, 2. Ihahalo natin yan sa mga sangkap at magbubukod tayo ng isang itlog para pang-glaze sa ibabaw ng ating finished product bago natin siya lutuin. Para sa mga ingredients po, ito po ang ating main ingredients. Kopyahin nyo lang po bago tayo mag-umpisa. Yan. Pwede po itong pang negosyo, maliit na tindahan o panglako. Makakatulong po ito sa ating pang-araw-araw. Maraming salamat po at mag-uumpisa na po tayo. Ayan, mag-uumpisa na tayo sa ating potato cheese croquette. Ayan, mag-uumpisa na po tayo. Isali na po natin ang paminta sa ating mashed potato. Ang ating sibuyas. Pagsamasamahin na po natin siya ng lahat, sabay-sabay na po. Iuhuli lang po natin ang asin dahil komplikado yung masyado yung asin kapag maglalagay tayo ng bigla, posible siyang maging maalat o matabang. So ang ginagawa ko po kapag ako'y nagluluto, huli yung asin, nang sa ganon, magiging tama yung timpla ng aking gagawin. Yan. Ihalo na po natin ang ating harina. 3 kutsarang harina. At yung separate na 2 itlog. Ayan. Hahaluin lang po natin siya hanggang sa maging pantay ang pagkakahalo. Pakikita ko po sa inyo mamaya yung ating kapag tapos na yung ating paghahalo, sa ganun makita nyo yung perfect at tamang texture ng ating ginagawa. See you po. Una po natin ang ating potato cheese croquette. Ang una po natin gagawin, lalagay tayo ng mantika. Ito po, freezer natin siya, tapos para makuha natin yung doughy texture. Ayan po. Mag-uumpisa na tayo. Bibilugin po natin siya. Kuha po tayo nung gusto nating sukat. Ilagay tayo nung. Ayan. Papalamanan po natin siya ng cheese. Sa gitna, sasara natin. Ayan. Saka natin siya i-roll. Ayan. Kayo na po ang bahala kung anong sukat po ang gusto nyo. I-roll natin siya. Saka natin i-egg wash. I-dip lang natin dito sa egg wash natin. Ito kung nakikita nyo. Ayan. Igwas natin siya. Hanguin natin. At pagugulungin naman natin sa breadcrumbs. Ayan. Ayan. Gulong na siya sa breadcrumbs. Dito natin ilalagay. Hilera natin dyan. Kuha ulit tayo ng gusto nating sukat. Maglagay tayo ng mantika sa kamay. Ito. Lagay lang po tayo ng mantika sa kamay. Ito po, yung sukat na gusto ko. Kalaki. Bibulugin. Lalagyan ng cheese sa gitna. Sasara. Ayan, saka natin i-roll. Ayan. Puntang po natin. Gusto natin size para pantay-pantay. Makakatulong po ito. Yung mga gustong magtinda, pandagdag po ng income. Paulit-ulit lang po. Balik natin sa itlog. Huwag po kayo magduda kung kinakamay ko dahil natural po yan, lalo na kung gumagawa ka ng tinapay. Ayan, roro lang po natin sa breadcrumbs, kapalan lang po natin. Ayan, parehong sukat. Tingnan po natin ang para hindi masyadong madikit. Ulit lang po, paulit-ulit lang po ang procedure. Ayan. Tingnan po lang po natin kung hindi tayo satisfied doon sa sukat na kinuha natin. Saka natin ilalagay yung ating cheese sa gitna. Kayo na po ang bahala kung anong sukat ang gusto niyo sa cheese. Ilugin lang po, isara natin. Ayan. Ayan siya. Tapos, balik sa itlog. Ayan. Lumuin at breadcrumbs. Paulit-ulit lang po hanggang sa matapos. Tapos mamaya ipiprito natin siya, deep fry hanggang sa mag golden brown. Babalikan ko po kayo mamaya pagkatapos ko nito. Ipapakita ko sa inyo yung pagluluto. See you po. Yan, ito na po ang finished product natin ng potato cheese croquette. French snack po siya. Yan. Iluluto na po natin siya, i-deep fry natin hanggang mag golden brown. Tapos ipapakita ko sa inyo mamaya yung finished product natin after na maluto natin ito. See you! Yan, start na po natin ang ating pagluluto ng potato cheese croquette. Yan, lagay na po natin siya. Medium heat lang po. Yan. Lutuin natin habang naghihintay yung aking mga kasama. Huwag lang po nating punuin yung ating pagpinaglulutuan para may space siya at hindi masunog ka agad. Madali nating mababaliktad. Ayan, pakikita ko sa inyo mamaya yung finished product pagkatapos nating magluto. Ayan, ito po yung ating unang niluto. Pakita ko sa inyo. Yan po ang ating first na finished baked potato cheese croquette. See you po. Tapusin natin ang ating pagluluto. Thank you. Ayan. Luto na po ang ating potato cheese croquette. Pwede pong pantinda. Pwede po para sa mga anak natin. Enjoyin po natin. At ingatan lang po dahil mainit po yung cheese. Medyo palamigin natin ng konti bago natin ibigay sa ating mga anak. Enjoyin po natin hanggang sa muling video po. Maraming salamat sa pagsubaybay. Ito po ang inyong chef, Chef Ryan, the Dark One. Thank you!